Kakarating lang pala namin guys dito sa farm. Nga na rin kaagad ako dahil napagod ako at sobrang init sa kalsada. Nag-drive lang kasi ako ng motor. Yan yung motor na ginamit ko. Nagdala rin pala ako ng durian. Hindi ko nung muna tinanggal sa motor dahil nagpahinga muna ako. At ito pala yung mga alaga naming aso dito sa farm. Habang naman si Papa, nangunguha siya ng buko. Walang makakaakyat kaya sinungkit na lang niya ng sinungkit hanggang makuha niya. Sa yun, ang tagal nga malaglag ng buko, nahirapan siyang sungkitin dahil nangangalay na rin siya kakasungkit. Ayan guys, sa wakas, nakakuha rin si Papa ng isang pirasong buko. Eto, binuksan na nga niya para makahigop na kami ng sabaw ng buko. Naman si German, nakatayo lang at tinitingnan si Papa sa pagbubukas ng buko. Sa wakas guys, nabuksan na pala yung buko kaya sinimulan ko ng inumin dahil uhaw na rin ako. Minsan lang naman kasi ako makakainom ng buko kapag nandito ako sa farm kasi yung mga paninda ng buko sa labas medyo may kamahalan din. Kaya sinusulit ko talaga pag nandito ako sa farm. Pero si German, hindi naman siya ganun kahilig uminom ng sabaw ng buko. Mas gusto niya yung Red Horse kaysa sabaw ng buko. Sa pagkakataong to, si German naman ang sumubok na manungkit ng buko. Akala ni German, madali lang manungkit ng buko, pero medyo matigas kaya ang sanga ng buko. Kaya medyo nahirapan din siya sa kakasungkit hanggang sa mangalay siya. Ito guys, may dumaan nga na nagmumotor na nagtitinda ng pananim na prutas, grafted daw to. Ang binili ni Mama, isang mango ata yan. Tagal lang daw ng 3 years magkakabunga na. Ang binili ni Mama, isa lang dahil marami na rin naman kaming pananim. Lang pala yung binayaran ko dahil isang piraso lang yung binili namin. At ito nga, ako ay nakukitan sa isang tutang nandito sa farm kaya nakipaglaro na rin ako sa kanya, nakipag-picture na rin ako sa kanya. Marami kasi kaming aso dito guys, pero sa ngayon 3 tuta ang meron kami. At dahil magpo-food trip nga kami, si Papa, kumuha na siya ng isang manok niya na alaga at iihawin, kakatayin daw namin para pang ulam at sasabaw namin tinulang manok. Pero nagpatulong si Papa sa akin na humawak ng manok para makatayin ito. Pero ako'y naawa sa manok kaya hindi ko talaga tinulungan si Papa. Si German na lang yung tumulong sa kanya. May dala rin pala ako guys na pork kaya iihaw namin. Mating din pala yung kapatid ko at yung jowa niya at yung pamangkin niya. Kaya yung jowa na lang na kapatid ko ang siyang nag-ihaw. 4 na piraso na pork chop lang naman ang binili ko guys. Pero malalaking hiwa rin naman. Pero pwede na siya dahil meron din naman kaming tinulang manok. At natatanaw na nga rin namin yung ibang punuan pa ng buko. At kukuha pa kami ng buko para ilamaw namin. Naghahanap din pala kami guys na mapag-utusan para makakuha ng buko. Kasi medyo may kataasan kasi ng puno yung ibang puno ng buko. Pero wala talaga kaming mahanap kaya sinubukan na lang ng jowa ng kapatid ko na umakyat sa medyo mababang puno lang. Kaya nakakuha rin siya. Ayan, binuksan na rin niya para masimulan naming lamawin. Tumulong na rin ako sa pagkudkod para makainom na kami at masimulan na namin timplahan siya ng gatas. Ito lang naman may ambag ko ang pagtulong ang pagkudkod habang si Mama siya naman yung nagbabantay ng inihaw. Ayan, inihanda na nga namin ang table at dahil luto na rin naman yung inihaw naming pork at saka luto na rin yung tinula naming manok. Ayan, bisayang manok yan guys. Native yan, kaya masarap talaga yan. At meron din pala kaming mangga at saka rice dahil rice is life, you know. Ayan, natatakam pala ako sa mangga dahil parang matamis yung mangga dahil parang bulok na yung balat ng mangga. Doon mo talaga makikita na medyo matamis na yung mangga pag medyo bulok na yung balat at saka maamoy matamis, mabango. Tsaka ito si German, kakain na rin siya, becoming a Filipino na rin pala si German dahil malakas na rin naman siyang kumain ng kanin. Naglagay na rin pala si German ng sabaw niya sa tasa dahil humihigop rin siya ng sabaw ng tinola. At eto, kumakain na nga ako guys. Kain po tayo. Thanks for watching.